Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, etong command no sa AutoCAD, etong block replace no. Etong block replace command na ito, halimbawa mga boss, etong block na phone na ito, yung mga telephone na yan, napakarami yan no. Ito dito sa planong ito. So hanggang dito ayan no, napakarami nila. So ngayon kung papalitan natin yan mga boss no, yung blocks na yan, matatagalan tayo. Ngayon para mapalitan ng mabilisan yan, halimbawa ang ipapalit ko itong flower base, ito na lang no. Sample lang naman ito mga boss para malaman lang natin yung command no. Ililist muna natin ito kung ano yung pangalan ng block na ito no. Meron namang command na list. Ito yung pangalan niya no, FN phone no. So ito naman yung pangalan nito, ito naman siya, F-base. Kailangan alam natin yung dalawang pangalan ng block no na ipapalit para hindi na natin iisa-isahin no. Ngayon ang gagawin natin ipe-perform natin ngayon itong block replace. Papalitan natin itong mga telephone na ito nitong flower base na ito no, ng minsanan no, para mabilis no. Ang command is block replace. So ngayon ang gagawin natin, select the block to be replaced. So, magpipick points na lang tayo. Pick natin itong button na ito. O ito yung ipipick natin. Select a block to replace, no? Ang pamamalit natin. So, ang pangpapalit natin, pick points din tayo. Ito yung pangpapalit natin. Ngayon, parts and reference items when finished. So, ngayon kung gusto nating hindi alisin, ino-no lang natin, no? Ngayon kung gusto nating alisin, i-yes natin. So kaya lang ino na lang natin. So eto mga boss lahat ng phone napalitan na siya ng flower base no. Kahit saan ka tumingin dito, ayan napalitan na. Ganyang kabilis yung block replace command no. Okay, ayun lang mga boss no. Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag niyo muna po palang kalimutang pindutin muna yung subscribe no dito sa maliit pa lang nating channel. Isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.